po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay mayroon pong lulutuin si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang recipe po na lulutuin natin ay nilagpang na turagsoy. So, ito na po yung ating mga ingredients. Gagamit po tayo ng pampano na isda, sibuyas, tanglad, luya, dahon ng sibuyas, kamatis, dahon ng sili, asin, seasoning, at saka sabaw ng bagoong. Sa pagluluto po ng nilagpang, mayroon pong dalawang proseso. Una po ay iihawin po muna natin itong ating isda. Pagkatapos nating maihaw, tsaka natin gagawin yung magiging sabaw niya. So ngayon, nalinisan ko na po itong isda. So simulan na po nating ihawin. Nasa sa inyo po kung anong klaseng isda po yung lulutuin nyo or gagamitin nyo para sa ating recipe ngayon. Ngayon po, hahanguin na po natin itong ating isda dahil luto na po ito. Ayan. Ayan, hihiwain lang po natin to pagka medyo malamig na. Ngayon, isunod po natin yung ating kamatis. Bali, iihawin po natin siya ng kaunti para matanggal po yung kanyang balat. Ayan. Kaya po iniihaw po natin yung ating isda at saka yung kamatis dahil po yung pag-iihaw natin nakakadagdag po yun ng flavor o kakaibang flavor po sa ating sabaw or yung tinatawag na smoky flavor. Ayan po, ready na po ito. Babalatan na po natin tapos hihiwain.
Ngayon po, ihihiwain po natin itong ating isda. Kung ayaw nyo pong medyo madudurog po yung isda, pwedeng buo na lang po yung isda na ihahalo natin. So yan, hindi ko na lang po yan hihiwain para hindi siya masisira. Pangit po siya tingnan pag durog na durog yung isda. Ngayon po, dahil natapos na po nating naihaw yung ating isda, so ngayon, simulan na po nating lutuin yung ating sabaw. So magpapakulo lang po tayo ng tubig dito sa ating kawali. Yan, hihintayin lang po natin yan na kumulo. Ngayon pong kumukulo na po itong ating tubig. Pwede na po nating ilagay itong ating tanglad. Tapos itong ating nahiwa na kamatis. Isabay na din po natin itong ating luya at saka yung ating sibuyas. Yan, papakuluin po natin siya ulit. So ngayon pwede na po nating ilagay itong ating isda. Ngayon po, titimplahan na po natin siya. So, meron po tayo ditong bagoong. Ayan, lalagyan po natin ng kanyang sabaw. Yung sabaw lang po yung lalagay natin. Ayan, mga ganyan karami. Ito po yung nagpapalasa ng ating nilagpang, yung bagoong. Tapos, pwede po natin siyang lagyan ng kunting asin kung medyo nakukulangan pa po kayo sa kanyang alat. Yan, kunti lang po yung ilagay natin para ma-adjust po natin yung kanyang lasa. Pati rin po yung seasoning. Yan. Yan, tatakpan po natin siya ulit para talagang ma-absorb po ng sabaw yung lasa ng ating isda. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay yung ating dahon ng sili. Yan, hihinaan lang po natin yung ating apoy para hindi po ma-overcook yung ating dahon ng sili. Mas maganda po pag sa gulay ay medyo half cook po. Yan, isabay ko na din po itong ating dahon ng sibuyas. Ayan po. Luto na po itong ating nilagpang na turagsoy. Yan, pwede na po nating tikman. Patayin ko lang po yung ating stove para matikman na po natin.
Ito na po ang ating linagpang na turagsoy. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!